Oh, milk tea nga si Kwate or si Kwate nga milk tea. Galibog ka? Aw, galibog pod ko. Pero sukad akong natistingan ug akong natilawan, kami na jay gilamian. Ug among nahibaluan nga naa jud ayang milk tea nga si Kwate or si Kwate nga milk tea. Pili ka. Ako o siya? Pili na dire sa J. Rosales Avenue, Visidio Building kung asa nato makitan ang si Kwate Tea and Food Hub. Tara, bira! Gusto ba mo og sikwati nga milk tea o milk tea nga sikwati? Naglibog ba mo? Ha? Naglibog sa me. Pero matilawanan nato diri sa Sikwati Tea and Food Hub the original and only cacao. and milk tea! Sa imong i-order dyan. Yes! Nag-order ko og hot silog. Ang kakapuan is dying silog for only 65 5 pesos sex. What? Barat! Lami. Dak! Ayaw yung mga atong silawan. Zay! Gusto na ko tilawan ng kuwan, Zay, kanina. Sikwati nga hot. Yes, kay hot big siya ang sikwati niya. Murag ako. Ay, So katong mga ganahan ng sikwati nga with suman, naana din niya sa Sikwati Tea and Food Hub. Yes! That's like best sellers din eh. Unang ilahang mga premium milk tea. Kanang milk tea nila dahil na isagol nga cacao. Ang only in Butuan City. Only in Butuan City niya. Kini nga branch is franchise. So sila lang ang naka-franchise din sa Butuan City. Napon sila dahil gitawag nga mga silog meals katong kini nga itong mga pang-orders karon. Napon sila mga branch menu with rice and side dish. Actually, mga pork adobo. Yes, pork sinigang, nasa like creamy chicken, Chicken puspas. chicken puspas. Ilan mo Andrea Jai ka na ang oras sa pag-open o sa pag-close with open, close, open. Open, close, open, close. Everybody clap, clap, clap. Ang ilang open diri at Jai is 7:30 a.m. Wow, very early in Of the morning. course, then mag-close sila is 11:30 something. Kung napay kuan customer. Magdepende. Yes, magdepende siya. Jai napod sila yung convenience, convenience. Mini grocery, nasa mga chocolates. Jai, nitilo ko ng chocolate ganyan. Kami Jai, kinabutan ko na Jai, kapaon ko ni Jai. Jai, di nga taong gutom na ka. Gagi, gutom ka. Pero kunin mo pansin nung nag-story ako. Ay! Nakadungog ko sa iyong istorya, pero kahit sila, ha? Dili na po sila makuha dyan yung kay nanay food, unya, kung gusto mo sila, kung gusto mo direct na, kay convenience store food sila. So na yung mga, kaya usual nga baligya sa convenience store, yung mga soft drinks, yung mga chichirya, may mga biscuits, o itong ubat pa nga mga basic needs. Napod sila yung suman diri, no? Kung gusto ra mo ka na sikwati with suman. Yes, of course, naa sila yung set ani nga. Hot sikwate and then suman for only 89 pesos. Sikwati with dips. Suman. Jay, tilawan na nato ang ilang suman. Yes, tuloy ko dyan. Big. Yun sa nilang nasa ibabaw sa Nag-choose Kasi ka lang pure, di ka ayaw sa nakakaw eh. Malasahan yun ninyo. Kung ang lahat ng kanila, kasbita. Gutom kayo siya. Guys, hindi halata. Urot tayo yung rice. Diba harap siya? Dugay naman kung nang pinita. Nagdari at sa'yo ka ng kanyang sa'yo sa pagkasikwati. Kay, ako Dagahan pa naging anak. hilig jud ko mga sikwati sa'yo. Dito jud ko pamiti sa kabadbaran. Of course, dito kung bisitaw na kabadbaran mga sikwati. Yes, soon. Very soon. Yes, kaya happy tayo mga sa butman sili. Mo nang favorite niya ko ng sikwate. Kung nang ipakita ko ginamo yung Jai. Unya, sa mga ganahan ko si Kwate, kay for sure, daghan, ganahan ko si Kwate, Jai. Dilikan kita. So, for information, naa din hiya. Yes. Sa Butuan City, nalamian. Nga, as Indian siya kalamian, Lamihan nga barato. sa makakulong taong si Jai, wala pinamaka. Ay, ito na. Inuman ko pa sa Minlan. Uy, mga kalambo,
Ako din na i-open, di ko pa na nakasayin, ano na, pagka may medyo higop-higop mo, pasok. Madot yung mapasok. Madot kayo Remember masakitan. Oo. Abi na kumalit na. Eh? Mag-shoutout na po mi karon sa among mga friends yung mga Abi something. mo, shout out. Saan mo yun pa shout out, Zay? Si Anika ang pagkatabian. Ano? Naray. Si Anika. Hi, Ma'am Anika! Yes, hi ma'am. Thank you sa pinili pag-message siya. Yes. Nga na siya ipamit sa ato. Wow. And secret rana. Dito na natin vulgar sa mga kalamit. Yay! Kasi kami, Thank you pamilya. kayo kay Ma'am Anika sa pagka-support mo sa ato. 100% support. Maulaw mo sa... Gani, magsige ko siyang update Zay nga mga Zay mo, ano siya mga Zay. Busy mo or free mo most of the time? Well, dealing with free most of the time, Ma'am Anika, but Ay, kung ako pa sa inyo mga kalanggo, mag-comment na mo og hashtag Lambo shoutout para mauban mo na mo sa among sunod kaong video vlog. Diba, Zay? grabe na suko man ka. Wala na mo nag-comment. Hindi ba sila mo-comment? Hindi ba sila gano'n mo uban sa atin kung ang kaon? Libre na siya. Klaro na gud basta nagtuo sila nga sa isa ra ka video magkuan. Dapat daghan ng mga videos ninyo. Ayaw mo kabalaka ka sa inyong pag-uban sa among kaon, kamoy mo bayad ay. Mabalata lang sila. May amazing ang owner de ani no kay. Una lang sa ang owner sa ano kay. Grabe sila kakanang kuan. Kay mga gay na chikadora. Ilagay mi Accommodating kaayo. Something gid mi na pag-ayo. And so far no sa mga matuan na mo ma-accommodate mo gid mig sakto. No? Makabantay lang kung namin mga vlog nga wala mi ningon accommodating. Di gid na sila accommodating. So kung ningon gani mi accommodating. Tinuod in, siya. tinuod super gyud na. Pagsulod ninyo ating manon jud mo pag-ayo, ihatag ninyo ang kanang gusto. Ay. Wala lang kanang ma-feel din ninyo ba nga welcome mo kapag ang service ba? Service is the key. Huwag ka na balik-balikan sa tao ang serbisyo, publiko. Yes. No? So kumuha mo din ang tag-iya, sila yung nagluto gino, ang tag-iya din sila yung galuto, sila yung ga-serve, sila yung ga-atiman sa customers. Unay gid kayo. O unay ko sila sa ilang business, grabe nila kapalanggang geng-geng. Yes. Space Zay, nung napuno siya ka ng painting, pictures. Photographer ang tag-iya ani. So feeling lang namo feeling lang po kaya feeling mo po sa kaya nga no. Magani ka, grabe yun ang place, grabe pagsulod ni mo, daghan yung mga pictures, nga mga katong mga gipakuan, hindi, nag-i-effortan yun. Yes. O katong mga na ay kaugalingong business, na ay mga gustong ipapromote, pwede mong mag-message sa amo, ay mo kabalaka mo, bayad ni sa among ginakaon nga mga food. No? Of course. Yes, kaya amo aning niche, amo aning content sa among vlog, so gabayad yun mi. So kung feeling ninyo proud na proud mo sa inyong ginatawag ng mga products, so i-message ninyo ang Lambo Bisaya by Baldo and i-message ninyo ito nga, hi. Kung reply niyo, hello. Pag message bitaw mo sa amuha and urada mismo, kung amo nang mabasa, amo nang Ato na dayon. among tilawan, Ay! kaya nililig mo tilaw. Ayaw lang itilaw eh. Ay! So, gali ayaw mo kalimot sa pag-subscribe, sa pag-follow sa among Facebook page, subscribe sa among YouTube channel, and pag-comment mo below sa hashtag Lambo Lambo shoutout. para mauban mo na mo sa among mga kaon video vlog nga libre. Of course, Kung baka- Zay, atangan nila nga itong special edition. Yes! Special edition, hapit na yun, ma-amaze yun mo sa amon. Yes! Kay somehow, mahimuming people, tao mi ana nga tayo. So, parang dili. Sa mata ka. Ay, ika-recommend kita mo ni Jai. Lami yun. Uy, lamig yun siya. Sakto yun ang ilahang tatak diri lamig. Lami. Murag ako. Okay. Wala lang. Sila man dayon ka. Kaya ad-lib, mga something mo na na. Sikwati nga Melky. Or melty. Nga si Kwate. Lamig yun. Ayaw kalimti. Pirming dumdumi na Lambo Bisaya.